kasi medyo masaya po ako ngayon and medyo busy the last few days. And kasi po, may na-receive po ako isang present na i-unbox po natin. Eh medyo hindi po agad-agad na-unbox kasi dumaan pa sa custom ng aking asawa kasi disinfect pa po eh. Kasi alam niyo naman, COVID ngayon. So, better be safe, hindi agad-agad siya na-unbox. Pero sa ngayon po, titignan na natin kung ano po yun. Samahan niyo po ako. Tara! Hi mga kainang, mga kamame! Eto na po ang aking surprise gift from a beloved subscriber na alam na po niya, na na-receive ko na. Thank you po kung sino po kayo. Alam niyo po yun kung sino po kayo. Salamat po for this. And tignan niyo po mga kainang, bukas na. Nakat na kasi ito po ay na-disinfect na. Alam niyo naman mga kainang, mga kamame, and to everyone, kailangan natin po natin mag-ingat. And wow! Ito na po siya. Siya po ay isang cellphone with ayan, may cam shield case and may Type-C na ating OTG and ito po, headset. And ito po, dito po siya nakalagay. Yan, may signature pa kung sino yung nagpadala from LBC. And ito po, isa siyang Poco X3 na cellphone. Ay nako, thank you so much po. Ayan, my first ever phone for vlogging, webcam. Ayan po, ang ganda. Sobrang okay na okay. Ito po ang kasama ng phone. Kasi po, mga kainang, mga kamame, ako po ay nanghihiram lamang sa aking anak. Wala po akong sariling phone for vlogging. Ang cellphone ko po ay outdated na. Hindi po pwede for vlogging, kaya nanghihiram po ako. Kaya lang siya ay busy na yung anak ko, kaya hindi na po pwedeng manghiram. Kaya po, meron pong nakarinig ng someone else. Ayan, ito, may free siyang case. Ayan ang kanya. O, ayan po. User guide. Poco X3. From Xiaomi. Xiaomi din po yata ito. And eto na po siya, mga kainang, mga kamame, sa sponsor ko. Salamat po. Thank you so much. And Lord, thank you so much for the blessing na na-receive ko. Sana po ay more blessings to come. Thank you talaga. Sobrang thank you kasi hindi ko po talaga ito mabibili. As of now ay wala po tayong budget para sa ganitong klaseng phone. And ito po. Ay, hindi ko pa alam eh. Okay na siya. Ito po. And salamat po and kainang, mga kamami ko, thank you for the support and help us grow with you guys ang aking YouTube channel, that's Planteria TV. Tulungan niyo po ako, support me and keep on watching. Salamat po sa aking beloved subscriber. Salamat po sa sponsor. Thank you so much and I will be forever be grateful to you. Salamat po and please tap the subscribe button, press the like and comment down and also click the notification bell for more videos. Salamat po!